Hello guys! Magandang araw o magandang gabi kung saan ka man nalupalop na mundo na nanonood sa aking pagluluto. Ngayon magluluto tayo ng laman loob ng baka. Ang mga ingredients lang natin guys is laman ng baka. Ito guys, nabili ko to sa palengke, hiwa-hiwa na. Yan. Meron din naman guys na hindi pa siya hiwa-hiwa na, yung hindi pa siya malinis. Ang mga ingredients na, una, bawang, sibuyas, leeks, bell pepper, sayote, luya, paminta na crack, annatto seeds or atwiti, 2 beef cubes, mantika, at patis. Una nating gawin guys is hugasan nating mabuti yung laman loob ng baka. Pakuluan lang natin to guys. Tapos, lagyan natin ng suka para matanggal yung amoy. Kasi pag lamang loob talaga, may amoy talaga yan siya na hindi ka nais-nais. Ang suka kasi, pangpatanggal yan ng amoy. Pakuluan natin guys ng 20 minutes or 30 minutes para lalambot siya. Guys, babaran lang natin ng mainit na tubig yung atsuete para lalabas yung kulay. Yan. Pwede na to guys. Ilagay lang natin sa salaan. Init.
Tapos, hugasan natin ulit guys. Para matanggal talaga yung amoy na hindi ka nais-nais. Ilagay lang tayo ng mantika sa kawali, guys. Pag mainit na yung mantika, ilagay lang natin yung bawang. Yan, golden brown na. Sibuyas. Luya. At bell pepper. Ilagay na natin yung laman loob ng baka. Paminta crack. Powder. Paminta powder. Dalawang basong tubig. Dalawang pirasong beef cubes. Asin. Guys, pinakuluan ko siya ng 15 minutes. Ilagay na natin yung sayote. Ilagay na natin yung atsuete. Pangpakulay to guys. Yan. Ito guys, pwede din tong lagyan mo ng siling labuyo. Dahil marami dito sa bahay na hindi kumakain ng maanghang, hindi ko nilalagyan. Pero kung sa akin lang, lalagyan ko. Lagyan lang natin ng patis. Tikman lang natin guys kung ano ang kulang. Kulang ng patis. Ilagay na natin yung leeks. Ayan guys, tapos na akong magluto. Please subscribe my channel. God bless!